Hah? Ako lang dahan-dahan. Ay, nagluto ka pa? Hala. Hmm, daddy. Paano yan?
Sige na, kauna na ka. Kauna namin doon. Kanan.
Murang pirak.
Yan, nandiyan na duman. Yan, duman sa taas. Ha?
May three. Eh, Mauli, pili, ay maupit na lang. sige. Ha? Debbie, maki, ano ba yan? Yes, pwede. Ano, pila? Hindi na pila na yun. Bukas na bigyan. Cinco. Ano, nag-diros-diros? Diros do? Nag-diros do? Pinaka na uragang kung ano, slow sa hamon. Wala sa magagamaan sa labao. Lakaw ba? Pero sa sabi dito. Malit mo na galubitis ka. Sama sa uwi. Palit na ka motor. Ano yun? Baka ingay, idog na ako ngayon. Baka. Kung saan natin yun. Ito may masil ito. Mababay daw. Narga na ganyan ka. Wala. Mas. Inilit ako sa buwan. Sayon ba? Nakatutan sa mga mo. Nagbuka ba na kami? Inilit ako gay. Gayon. Utak mo, tiwi. Ano ang diwit? Ayot ka. Natakil pa ka diwit. Ha? Pakuman, dami goose. Ano pala? Buwan mo, tiwi.
Pwede ko yung ano,